Same phone tayo. Ayun. Same phone. Hit nyo yung white tsaka red dot. Hindi lang. Packet. Every pangatlong pound, magpapacket tayo. 1, 2, 3 packet. 1. Last 15. Palitan mo na yan ha. Yung isa muna, tapos yung kabila. Tuloy-tuloy yan. Two boys. Last. Yan yung mga legs. Lang to, hug nyo lang tong isa. Kasi gagawin nyo lang, pound, pound, cross. Pound, pound. Kasi to, hand cheeks. Yung hug. Make sure nyo wala nang extra. Gusto natin, makontrol nyo na maayos bola. Kung hindi nyo siya napapound dun sa gusto natin, isang pound lang, may nahihirapan pa kaya. Mas i-challenge nyo yung sarili nyo na isang pound lang. Lakas-lakas pa na bola dito. Catch, finish nyo dito. Balik na. Yan. Okay, one. Inverted drop kasi. Okay? Okay. Kita pa. Ato konti. Ato konti sa. Diba? After nun, push moves natin. Tapos ito, yung kita nyo, nasa left yung bola ko. Pero yung nakadrag na foot ko is opposite. After nyan, through, reverse push. Namin, gusto namin ko mas yung pagkakamali mo. That way, mako-correct natin. Oh, yan naman sa! Yan! Kasi teritoryo ko to. Kunyari ako defensive, teritoryo ko to. Hindi, game yung mangyayari na ito. Ihakpak mo dito kasi sasaluhin lang kita. Subukan mo ihakpak outside. Iwan ako or hindi? Iwan. Through, yan na. Through, reverse push. Diyan tayo nagtapos. Ngayon, instead na mag-foot replacement, doon mag-split up si coach. Amen. Simula. Sige, ako na. Go, go, go. Sige, nice. Nice one, Jack. There you go through. Nice one, Jack. Yeah. Woo! Tapos finishing na tayo sa shooting. Go, guys. Pa, coach. Pag naglagay ng pa si Coach JB at ang high coach, dito ako mag-speed stop. Oy! Nice! Pa. Oh, nice. Good. Inverted drop, reverse push, drop, tapos attack dito. Pagka-step ng excited nyo dito, okay, tapos motion step. Pag blue yung lumabas, gawin nyo, floater tira. Yan o, nice up! Sa! O di pa, isa pang step ay. Isa pang step ay ito eh.
naka-zone, may tao dito, may tao dyan, may tao dyan. Kaya kailangan mong gawa ng paraan. Ayun na, binalik mo pa doon. Wala. Go, go. What are they? Apple ice! Pambira mo. Lalo. One. 4. Ayun. O, sabihin mo, wala na akong shooting. You play junk! You eat junk! You play junk! May mga code pa.